Imagine, no, kung saan kayo. Mas may kahatong dilaw, no. Pero sa galamay, parehas to. So, Fight! ayan na. Hindi na pinapalma yung tigre, no. March 4, 5:52. 51, 50, 5K, 110 kanina to umaga. Loose, 1 to lang. All in, 103, 15K. Loose, 1K. Win, 1K. Win, 4-3, naging 7, 8, 8 plus. Kasi ito, 8-4. Grabe, from 2-4 to this 23K 23.7. Grabe ng mga birada natin, no. 8K, 5K, 5K. So ganun lang po, ganun lang. Fight 19, fight 21, fight 19, ayan, fight number 8. So dito ako nag-umpisa 8. Ang pera natin kanina is nasa magkano lang to, 6K yan, no? 6.4. Pero ito yung tira ng 2.4 natin, no? So March 5, iba talaga.